Susulong tayo bawat araw na ito. May tapang na di susuko, ano man ang iyong harapin. Wala. Ayan. This is your boy again, Jai, ang inyong vlogger na Suwangon. And welcome back to my YouTube channel, Kasuwang TV. And today's vlog, mga kasuwang, ipapakita ko sa inyo kung anong klaseng pamumuhay ang meron sa bukid. Lalo na yung sa mga lumaki sa syudad, na hindi alam kung anong klaseng pamumuhay ang meron sa bukid. Kasi nandito ako ngayon sa aming bukid, umuwi ako, at ipapakita ko sa inyo kung anong pinakapaborito kong ginagawa pag umuwi ako dito, at kung ano yung pinakapaborito kong kinakain pag umuwi ako dito. But before that, bago natin ipagpatuloy ang video to, bago mo tapusin ang video to, kung bago ka lang sa channel ko, huwag mong kalimutan click sa subscribe button at hit mo na rin yung notification bell para palagi kang updated sa aking mga video, sa mga susunod ko pang mga video. So ano pang hinahintay nyo, mga kasuwang? Tara, let's go. Samahan nyo ako. Diskoral ang baylihan nga gikural, ilawom sa kalubihan, taliwala sa kawayanan. Kasuwang, nandito na kami ngayon sa pinagtaniman ng kamuting kahoy kasi mangunguha kami ng kamuting kahoy ngayon. No? Ito yung kasi lulutuin namin. So, kita mo yun. Kasama ko yung yung boyfriend ng kapatid ko. Sure. Kasi papakainin namin siya ng kamuting kahoy. Pero, kaya muna. Ganito manguha ng kamuting kahoy, mga kasuwang, ha. Dapat putulin niyo muna para hindi kayo mahirapan. Ayan, katulad yun, nahirapan na ako. Ayan, ganyan. Oh, ganyan na. Ganyan lang kasimple, pero mapulol yung idinala nating tawag dito, pantabas, kasi baka masugatan tayo eh. Sugat na yung puso natin. Nangyayari nga sa akin yun. Kaya nga, nararamdaman mo eh. Yan, kukunin na natin to. Tingnan natin kung medyo, tingnan nyo, mga kasuwang, oh. Ang bigat, pero ang liit lang ang laman. Ay, marami pala. Lilit lang naman niya. So ito pala yung kamuting kahoy. Sa mga hindi nakakaalam, ito yung kamuting kahoy. Tataka ako ba't tinawag tong kamuting kahoy sa Tagalog. Hindi naman to kamote. So ayan, kukuha ulit tayo. Oh. Pero kailangan muna nating alisin tong mga to para walang sagabal sa ating kuha. So dito naman tayo, mga kasuwang. Dapat kailangan kasi dito gawin mo
Kasunod yung pagkuha mo ng kamuting kahoy. Para medyo masaya. Wala, ito ko lang talaga. Yan, ito na naman mga kaswang. Tingnan natin kung hindi siya mahirap bunutin kasi nga maulan. O, maulan ngayon. Tsaka siguro kung mainit at malalaki yung yung laman niya, mahirap siya bunutin. Kaso maliliit lang yung laman niya. Yan o. Merong malalaki. So, ayan mga kaswang, no? Babalatan na natin yung kinuha nating kamuting kahoy. Yan. Balatan na natin sila para maluto na natin. Yan ito pagbalat mga kaswang. Ayan. So, medyo madali-dali lang siyang balatan. Ito. Masarap to kasi sa ginamos. Yung Bisaya, ginamos. Sa Luzon, walang ginamos. Akala nila yung ginamos at saka bagoong. Iisa lang yun. Hindi. Magkaiba po yung ginamos at saka bagoong. No? Magkaiba po sila, mga kasuwang. So ayan mga kaswang, tapos na ang ating ating kamuting kahoy na pagbalat. So ngayon lulutuin na natin, hugasan natin siya para lutuin. So ayan mga kaswang, no. Ito. Yan, naluto na ang ating kamuting kahoy. So ito na yung finished product niya. Tapos meron ako ditong ginamos at langka. Ayan, ito na yung hapunan ko. Samahan niyo ako kumain mga kaswang. Ano ito yan? Kamuting kahoy, sasawsaw mo sa ginamos na with sili. Sarap. Sarap. Ito yung nakakamiss sa bukid mga kaswang. Sarap ng pagkaluto ng ano. Sarap ng pagkaluto ng ano, ng langka. Tapos ginamos with sili. Ito yung napakagusto ko ditong gawin. Ang kumain ng mga kakanibukid. Sarap. Masarap talaga. Masarap. So yun mga kaswang, ito na yung, dito na nagtatapos ang ating vlog. Yun yung mga ginagawa ko pag umuwi ako. Ito yung pinakapaborito kong kinakain pag umuwi ako dito sa bukid. Yung mga ginagawa ko, yun mapasyal ako dun sa ulingan ni Papa. Tapos nanguha ako ng makakain. No? It's like santol, kukuha sana ako ng santol. Yung pinakita ko yung santol sa bakuran namin. Maraming salamat mga kaswang. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. I-hit niyo yung subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. Salamat. Ingat.